Fishing vlog. Yo, yo! Madaling araw pa lang, handa na ang bangka. Kasama ang pag-asa sa gitna ng dagat na malawak. Galunggong matambaka, tulingan ng hanap. Bawat alon may bagong pangarap. Edgardo Fishing Vlog. Preskong hangin humahaplos sa mukha. Pagod at puyat parang nawawala. Kapag marami ang huli, lahat ay may saya. Para sa pamilya, lahat kakayanin. Edgardo Fishing Vlog. Tuloy lang ang laban, araw at gabi. Nasa dagat pa rin. Minsan kaunti, minsan naman marami. Pero hindi susuko dahil may pamilya. Edgardo Fishing Vlog. Bawat huli biyaya, salamat pa rin sa amang mapagpala. Yo, alon man o bagyo, hindi basta titigil lakbay sa karagatan. Laging porsigido't matibay, galugong matambak katulingan ng target. Kapag may tiyaga, may biyayang kapalit. Minsan walang huli, minsan sobra-sobra. Ngiti pa rin sa labi kahit mahirap ang buhay. Para sa pamilya, walang aatras. Tiwala sa Diyos, siya ang lakas. Habang sumisikat ang araw sa dagat, bawat sariwang isda ay bunga ng sipag. Masarap sa pakiramdam kapag puno ang lambat. Lahat ng pagod sulit sa bawat oras. Alon, laban, bawat umaga may bagong pag-asa. Sa dagat man ang hanap buhay, hindi mawawala ang pananampalataya. Edgardo Fishing Vlog. Tuloy lang ang laban, araw at gabi. Hindi susuko kailanman. Galunggong matambaka, tulingan ang biyaya. Para sa pamilya, lahat kakaya.